Hi mga ka-trader, this is Mike Moniz. In this video guys, i-explain ko po sa inyo kung bakit napakaganda bumili ngayon ng Bitcoin Vault. Napakagandang mag-ipon ngayon ng Bitcoin Vault. Guys, ito pong video na to para ma-explain sa inyo kung bakit ito ang oras na mag-ipon po tayo ng maraming Bitcoin Vault. Okay, time to buy nga, ika nga, or time to shop. So guys, ito po yung isa sa mga account ko. Okay, na hindi ko ino-open for passive income only ah. Pag sinabi mong passive income, yun po yung hindi ka nag-i-invite, yun po yung hindi ka nagbebenta, yun po yung kahit hindi mo i-online, okay, kahit hindi mo silipin everyday, may pumapasok po na daily rewards. Okay, ito po yung aking dashboard. Pakita ko po sa inyo. Okay, pumunta po kayo sa My Plans, kung anong plans na meron ka. So, ang kinuha ko dito noon is primary. Yan po yung pinaka-lowest plans natin, no, na terahash. So, ngayon po, papakita ko sa inyo yung rewards daily na nakukuha ko, no. Punta ka sa My Wallet, Bitcoin Vault. Yan. Pagka-click nyo po yan, nandyan po yung history. Okay? Nandyan po yung mga daily rewards. Kapag kulay gold po, yan po yung passive. Ibig sabihin na pumapasok sa'yo araw-araw. Kasi nga po, take note, hindi po ito investment company. Hindi po fixed income ang binibigay sa atin, guys. Remember, ha? So, tignan nyo po yung history ko. Ayan. Nung bumili ako ng plans, ayan, may naglalaro sa $2, 1.90, 1.86, 0.92. Ayan, oh. Diba? Nakita nyo, guys, oh, paiba-iba yung rate na daily na binibigay sa akin. Kasi nga po, hindi naman po tayo investment company na fixed income ang binibigay sa atin. Hindi po pera ang binibigay sa atin. Kung hindi, Bitcoin Vault. Yan po yung nakita nyo yung mga 0.0.3878. Yan po siya. Ngayon guys, kung makikita nyo ngayon, ang ganda nung ano, yung flow at ang market natin ngayon sa Bitcoin Vault. Kasi tumataas, bumababa, tumataas, bumababa. Yan po yung talagang natural growth ng ating Bitcoin Vault, no? So, ngayon, maraming nagwi-wish na sana, sir, bumaba naman yung price kasi para makabili kami. Ngayon, guys, eto na po yung timing na makabili po tayo ng plans, makaipon tayo ng maraming Bitcoin Vault, okay? Bago pa tayo pumasok sa marami pang exchanger, okay? Eto na po, guys, so binibigyan na naman tayo ng opportunity para mag-ipon ng maraming Bitcoin Vault. Kagaya na ito guys, ito po yung latest na pumasok sa aking income. Okay? Guys, take note ha, huwag nyong titignan to, itong yung $0.56. Kasi yan yung araw na rate na nung binigay sa'yo ni Mining City. Okay? Pero huwag nyong babasihin yan, tignan nyo po dito. Ayan o, yung $0.004796. Kaya nga sa mga nagtatanong, sir, nakaipon na po ako dito sa aking wallet, hindi ko po ginagalaw yung US dollar na yan. For example, mayroon akong $50, naging 41 na lang. Paano po nangyari yun? Kasi nga po, bumababa, tumataas, bumababa yung value ni Bitcoin Vault. Hanggang nasa wallet mo guys, hanggang hindi mo wini-withdraw para gawing Bitcoin or gawing pera, okay, safe po yan. Hanggang hindi mo binebenta, okay, huwag ka magbebenta, i-hold mo lang for long term. Kung long term ang iisip mo, okay, i-hold mo lang for 3 months o 5 months, okay? Kung hindi ka naman nagugutom, huwag mo munang i-withdraw daily. Pwede mo siyang i-withdraw daily kung kinakailangan mo ng pera or emergency. Pero kung gusto mong long term at malaki ang kikitain mo dito sa napakagandang opportunity, i-hold mo. Ipunin mo, huwag mong kagad ibenta. Yan ang pinakamagandang mindset dito na kailangan mong i-hold. Kasi pag hinold mo yan, for example, ganito guys, so pakita ko sa inyo. Yang 0.004796, yan. Imagine niyo ha, pag tumaas yung value niyan, okay, ito yung current value niya guys, okay? Pakita natin. Ito po yung convert to BTCV to Philippine converter or calculator po ito. Okay? Yan na guys ha. Pakita ko sa inyo. Kailangan guys, papalitan nyo muna Bitcoin Vault yan sa taas. Then, lagay mo. Yan po yung aking nakuha. Nasa more or less 28 pesos. Yan po yung current price nung magkano yung current value ni Bitcoin Vault that time nung yung binigay sa akin. Imagine nyo guys, yung 0.0047 nyo. Tignan nyo ha. 0.047, yan po yung hinighlight ko.
Imaginin nyo guys, imaginin nyo, okay, andito tayo sa Bitcoin to Philippine Peso. Imaginin nyo, itong Bitcoin vault natin, okay, yung nakuha nyong rewards, pag pinapalitan mo yan sa peso, 2,431. Imaginin nyo, kung BTCV to Philippine Peso. Imaginin nyo, tapos yan yung nakukuha nyo. O diba, kaya huwag nyong mamalitin yung nakukuha nyong mga Satoshi na yan, yung tawag namin yung Satoshi, no? Na maliliit yung 0.004. Guys, nagbabago-bago po ang presyo niyan. Parang ganyan, no? Oh, pag in-edit ko ulit, oh, iba na naman yung presyo niyan. Kasi nagbabago po yan every seconds. Oh, diba? Pero asa ngayon, ito po yung value natin. Ayan, no? 28 pesos. Ang tanong, diba pag bumili ka ng plans na pinaka-lowest is primary, 16,500. Tapos, i-hold mo lang. Wala kang gagawin. Tapos, ipunin mo lang. Ngayon, ang tanong, kailan mo makukuha, mababawi yung punan mo dito? Guys, kahit wala ang invite, araw-araw, may pumapasok sa yung daily rewards. So, ibig sabihin, talo ka ba? May natalo ba dito? Wala. Lahat dito panalo. Lahat dito kumikita. Kaya nga, ito nga po yung nagustuhan namin dito eh. Okay, hindi mo na kailangan na upline. Kailangan ko po ng ano, ng pagkaan ng panggamot sa pamilya ko, may sakit si ganito, encash ko ang aking ganun, hindi nyo na po kailangan dito sa mining city. Kapag may emergency, yung mga daily nyo na kinukuha o na pumapasok sa inyo, pwede nyo po siya i-withdraw anytime sa mga exchanger, sa peer-to-peer, sa diretso sa inyong banko, diretso sa coins.ph, GCash, Paymaya. Pwedeng-pwede po yan dito sa Mining City. Okay? Wala pong minimum withdrawal yan. Yung nakikita nyong daily reward sa primary, okay, pwede nyo po yan withdrawin anytime. Okay? Anytime po. Lalo na kung nasa Pilipinas ka, madali mong gawing pera yan. Diba? So, yan po yung mga pumapasok sa atin. Ngayon, ang tanong, pag mababa, ito lang po ang principle. Buy low, sell high. Okay? Wag kang magbebenta kapag alam mong mababa ang value. Kapag alam mong talo ka sa presyo. Matatalo ka lang guys o malulugi ka lang kapag nagbenta ka ng patalo. Okay? Wag mong titignan yung US dollar kasi hindi naman tayo nakabase dyan. Nakabase tayo dito. O, yan sa ina-highlight ko guys. O. Okay? Imagine nyo na lang kung ito, yung 0.3 na yan. Okay? Gawin natin imagine niyo kung tumaas yung value ni BTCV, okay? BTCV to PHP, ganyan na magiging value. Okay? Imagine niyo kasi tumaas, ilang years na ba si Bitcoin? Si Bitcoin almost 13 years na sa market. Tayo ilang buwan pa lang tayo nagsisimula dito. So napakaganda na makasabay ka. Nakita mo na eh. Nakita mo na yung napakagandang opportunity. Maniniwala ka pa ba? Mapag-iwanan ka baba nung Bitcoin, ang daming nagsasabi, ay, babagsak yan, mababa na yung value, hindi na makaka-recover yan. Pero tignan nyo po, talagang from 1 million, nag-half million, ang tanong, nakabili ka ba? Nakabili ba tayo? No? Wala na. Hindi na bababa yun sa ganunong price kasi nakabuild na sila ng solid community for almost a year. Tayo, yung mining city, ilang years pa lang, ilang buwan pa lang po nagsistart yung ating value. Pero sa na-observe namin kasi nagtitrade na kami for 2017 to 2018 pa eh. So nakita namin na magandang project dito sa Bitcoin Vault kasi tama nga naman kasi yung mga coin na pinasukan namin, okay, na experience namin, kapag tumaas na biglang babagsak at hindi na makaka-recover pang muli. Eh, ito ang nakita nyo, pag nung bumaba bigla kagad may pumasok na mga buyers. No, talagang tinatangkilik, tsaka may totoong community. Yan po yung nagustuhan namin dito sa Mining City. Kaya nga, 100% nakita namin dito na solid yung project. Tapos, ang dami pang mga exchanger. Tapos, may crypto debit card pa tayo soon. Tapos, meron pa tayong third keys. Na ibig sabihin, yung inyong mga, kunyari, nag-send po kayo ng Bitcoin Vault, nagkamali, within 24 hours, pwede mo pang ma-retrieve, pwede mo pang mabawi. O, anti-thief solution yun. So, ibig sabihin, napaka-safe, diba? Napaka-secure po dito ang ating Bitcoin Vault. Unlike sa ibang cryptocurrency, unlike sa ibang coin, kapag napasa mo na sa maling address, hindi mo na mababawi. May scam ka na. Dito po, napaka-secure within 24 hours. Merong tayong special features na
only Bitcoin Vault ang meron sa kauna-unahang cryptocurrency. Si Bitcoin Vault lang po ang nakagawa niya, no? So guys, tingnan nyo, may withdrawal tayo. Yung BTCB natin nakikita araw-araw, huwag nyo pong titignan yan. I-hold nyo lang po, ipunin nyo lang, at kapag tumaas ang value, dun po kayo magbenta at the certain point. Kung gusto nyo nang mag-in cash. Pero kung hindi pa, para na rin po kayo nagtitrade eh. Kaya yung mga nagsasabi na, sir, hindi po ako marunong mag-trade. Ano po yung ginagawa nyo dito? Eh, di ba, nag-iipon po tayo, nag-hold po tayo. Ibig sabihin, isa ka na sa mga nag-hold nito. Yung mga coins na yan, yan. Yan po isa sa mga account ko, which is primary. Okay, inuulit ko. Okay, wala po tayong talo dito. Wala kang katalo-talo, ha? Kahit wala kang invite, mababawi mo yung puhunan mo dito. Okay, kahit bumaba yung value, huwag mong titignan yan at current rate. Tignan mo yung long term. Tignan mo after 1 year kung magkano na magiging value ni Bitcoin Vault. Huwag mong tignan yung current price. Okay guys, kahit huwag mo nang silipin yung cellphone mo. Tignan mo kung ano yung kinabukasan na ibibigay mo sa mga family mo, yung future mo. Okay, for long term po ito. For long term, okay? So, yan po yung aking primary, ha. Ngayon, hi guys, ito naman yung continuation ng aking video, no? So ito po yung aking mga platinums, yung aming mga platinum accounts, no? So tatlo po ang aming platinum at isa dyan, yung main account is manager. Ayan. So guys, dito po, kung makikita nyo kung paano malalaman na naka-platinum ka, meron dyan nakasulat is credits earned 21. So yan po yung ating binary points na tinatawag. Meaning to say, katumbas po nyan, tatlong gold plants. Yan. So, tinatanong nyo kami kung napaka confident ko dito. Dahil syempre, kami mismo nag-upgrade. Kami mismo nagdadagdag ng accounts, bumibili ng plans. Kasi nakita namin yung magandang project eh. Ang baba pa ng value eh. Isa to sa mga account namin. Okay, manager, which is platinum. Nag-upgrade pa kami sa isa pa. Dito namin sa second account. Ayan, yung Rio 25. Nakita nyo. Developer na rin yan. At platinum holder din yan, no? So, dito rin sa kabila, yung milk tea, ayan, 21 na binary points din yan, developer din, at naka-platinum din po yan. Nakita nyo guys, magkano ba ang platinum? Worth 600,000. So, kami mismo, nakita namin na maganda bumili ngayong plans na to, no? Kasi, marami pa kaming naiipon na Bitcoin Vault eh. Tingnan nyo guys ha, punta tayo dito sa dashboard. Click dashboard. Okay, yan po. Ayan, no? May 100 more days pa tayo, no? So, yan po ang aming rank achievements. Okay, manager. Then, account platinum. Yan po. Then, tignan natin yung daily rewards ngayon. Okay, my wallet. Okay, Bitcoin Vault. Yan, yan po yung ating Bitcoin Vault. Okay, isa sa mga funds ko nandyan. Tapos, meron pa ako sa coin yield. Kalat-kalat ang aking Bitcoin Vault, no? So, yan guys, tignan nyo ha. Yung aking mga rewards kapag gold, yan po yung passive na pumapasok. Ayan. So, remember guys ha, yung huwag nyo titignan yung dollar base yan, yung mga 13.50 yan. Kasi ano ito eh, tagpi-tagpi ito or tinatawag na upgrade. Ina-upgrade at ina-upgrade namin para maging platinum. Okay, yan po ang ginagawa namin. Ibis na mag-cash out kami, ang gusto namin dito is tumaas, dumami pa yung aming accounts at dumami pa yung aming Bitcoin Vault. Okay, ang ganda bumili ng plans ngayon. Alam nyo kung bakit? Ayan nga oh, ang laki ng binibigay sa ating Bitcoin Vault rewards kung makikita nyo guys, ayan no. So imagine nyo, yung 0.11 na yan, okay, o ayan ha, copy paste natin. Isa lang yan ha, isa lang po yan ha, okay, tignan natin, kasi tatlo yan eh. So pag pinalitan mo yan dito sa coinpaprika.com, edit mo to, okay, pagka-edit mo yan, copy paste natin dyan, okay, ayan. Yan. So, isa pa lang po yan, 678. Eh, meron pa dito. Tatlo po yan eh. Meron pa dito, isa pa. O, yan. Copy. So, paste. Okay, balikan natin. Yan. Para natututo po tayo ha. Dito po kayo magkakalculate sa Coin Paprika. Huwag po sa US dollar. Kaya kung magtatanong kayo yan, imagine nyo guys, kung itotal mo yan, yung mga rewards mo, okay, yung daily mo sa platinum, tatlo po yan. Okay? Guys, kahit ilang years ba, ilang plans po ba, o ilang years
bago natin na matapos yung contract natin dito sa ano yung nirentahan nating mining rewards. Eh di ba almost 1200 days, almost ilang taon 'yon. Okay? So kung kahit worst case scenario na mababa yung value at the current rate ngayong araw na to, okay, ngayong araw na to mismo mababa ang value sa tingin mo, huwag mong ibebenta, i-hold mo lang. Okay, hindi naman po daily, hindi naman po araw-araw, yun lang po ang nakukuha ninyo eh. Pag tumaas yung value ni Bitcoin Vault, okay, tataas din yung naiipon mong BTCV. Okay, kunyari, nakita mo ito, 1,000, sabi natin, 2,000 ngayong araw na to. Tapos kinabukas ang pagising mo, 1,700 na lang. Oh, tapos syempre, nag-isip ka, oh, bakit nawala yung aking earnings dito? Kasi bumaba yung value ni BTCV. Okay, naglalaro lang yan dyan dito guys sa price na to, no? Pero pag tumaas yung value niya na nag-positive ka, babalik yung US dollar mo sa 2,000 ulit. Yun ang value niya. Kasi ito yung titingnan natin dito guys, so inuulit ko, i-hold nyo lang, huwag nyong ibebenta ng patalo. Okay, long term po ang projection natin dito. Okay, kung si Bitcoin, 13 years, ang daming mga pagsubok na nangyari. Itong si Bitcoin Vault guys, dadaan at dadaanan natin dito, pero po napakaganda dahil wala po tayong katalo-talo dito sa mining rewards, sa trading side. Okay, lalong-lalo na sa mga mining plans natin, no? Hold lang po tayo at araw-araw meron po tayong daily rewards o ayuda na tinatawag. Okay guys, let's hold and together we grow. Bye-bye. Salamat.